So, eto na tayo mga boss. Wawasing na natin. Ito yung tinanggalan natin ng tangke. Tapos ito yung isang balahura na, na hydraulic cooler. Lagyan uli natin ng adsil para ano, tawag dito, mga matanggal yung dumi. Lumambot pa. Ano to, yung diesel na may langis. Pinaghugasan ba? Pinaghugasan ng piyesa to. Itong diesel natin. Yan. Hindi na tayo kumuha ng bagong diesel. Sayang. Didilig lang naman natin eh. Diba? Yan. Yan lang. Tapos, dito muna kayo. Sa bato. Yan. Okay. Start. Ay, nagtutumihan pala ang cellphone natin, mga idol. Patay tayo dyan. Off ko muna, mga idol, ah. Dapat tayong budget para pamalit, eh. Baka masira to. Ito na, mga idol, yung ating nilinis. Ayan. Diba? O, tingnan mo naman. Oh. Ang linis na niya, di ba? Transparent na, nakikita na sa kabila. Wala na yung dumi. Sa lakas ba naman yung high pressure wash namin? Okay. So yan, patitik-tikin ko lang yan, patutuyuin ko yan dyan. Kasi mag-uuwian na kami. Oh. Time check, 6:38. Yan. Alas 7 ng gabi yung hanggang alas 7 kami rito ng gabi. Siyempre, pahinga-pahinga naman kapag may time. Yan. Di ba? So yan, ilinis ko na yan. So tama-tama yan bukas, pagpasok ko ng umaga, hindi na yan basa, nakatulo na yan. So, gagawin natin to. Tapos ito naman, in-order ko na sa store. Yung unit niya, nasa site. Tinanggal doon, tapos dinala rito yung radiator para nga ipagawa sa akin. Palit tangke naman talagang kailangan yan. Hindi naman ako si Superman na kaya kong ibalik yan, di ba? So, umorder tayo. Hopefully na magkaroon, may mabili bukas. So, tsaka natin ikakabit. Ngayon, kapag wala, tulad na nasabi ko sa inyo, no choice kung hindi mag-fabricate tayo, di ba? Kaya lang siyempre, wag muna natin pahirapan yung sarili natin. Di ba? Nawala yung isang ganito wala na naman dati talaga nung pinunta rito, baka sa site nahulog yan.
Alamin natin. Kasi hindi may kakabit yan eh, magkakakalog yan doon. Ano yan eh, yung bushing niya yan para pag nag-vibrate, dyan maglalaro. Ganun na lang at papahinga-pahinga muna tayo mga idol. Medyo may hangin na eh, natutuyo-tuyo na yung pawis natin sa mukha. Update ko na lang kayo mga idol. Salamat. Ito na mga boss yung hydraulic cooler. Dalawa yung butas niya. Pero saka ito. Yung marumi na hydraulic cooler. Ayan. Yan ang butas niya. Ayan sa first tube. Kasi walang ano rito eh. Walang hinang eh. Dapat hihinangan din natin yan para dagdag protection. Ito yung mga una kong gawa. Kasi nagawa ko na to, natanggal ko na to. Hindi ko lang matandaan kung ilang taon ko na to nagawa noon. Ayan. Yung sa kabila. Taon natin. Malaglag yung cellphone natin. Ayan. Yun. Bigyan natin ng hangin. Tapos, sabon. Yo mga idol. Ayan. Yung sa taas, diba kabilaan yan. Okay na, welding ko na. Kaya lang, testingin natin ngayon. Testingin natin yan mga idol kung gumana ba yung ating power. Kahit ang isa, nakuha. Wala eh. Nasobrahan itong isa. Aray ko. Yan.
Bakit? Ano ba yun? Meron pa rin mga idol. Doon naman sa likod nito. Kumbaga yung butas niya dito nagawa na, tapos nainitan yung sa kabila. Nainitan yung gilid. Ngayon nagawa ko na yung sa gilid. Yung doon naman sa kabila na bumagsak yung hinan. So kailangan tanggalin to. Gagrind ko muna to mga idol para makapwesto ko ng maayos. Hindi ko maipwesto ng maayos yung tanso. Itong copper rod kasi gawa nga ng harang ko, gagrinding ko yan, kakatingin ko to.